Ayan mga gar, pinapahid na natin yung ginawa natin kaninang sauce, no? Tapos paypayan natin mga gar, alaga natin sa paypay para medyo mabilis maluto at medyo gutom na rin ako mga gar. Alright. So mga gar, na-flip na natin tong ano, no? Chicken nuggets natin. So pahira natin ulit para kumapit yung sarap mga gar. Alright. Tapos maya konti, tikiman time na mga gar. All goods mga gar. Sheesh! At ang dali lang gamitin nito mga gar, pang ihaw. Baby roller. Alright.